Mabuhay! Ako si Emir at tayo'y muling magbalik-tanaw sa nakaraan. Pag sinabing anime, hindi mawawala ang kahit intro man lang, hindi ko makanta. Kasi, mahirap na. Strikto ang may-ari ng karapatang sipi nito, ng copyright owner. At dahil walang patas na paggamit, fair use sa Japan, kailangan kong magdahan-dahan. Kaya, walang picture dito ha, GMG na lang. Pag sinabing anime, ito siguro ang unang maiisip nating mga Pinoy. Kaya nga ginagawa nito ng remake ng GMA, di ba? Remake na kailangan, aprobado pa ng Japan. Nasaan ba ang kapangyarihan ng Voltes 5 na tumatak hindi lang sa isa, kundi sa 2 henerasyon? At ano ang totoong dahilan kung bakit ito pinatanggal sa ere ni Pangulong Marcos? Ipinagbawal niya ang pagpapalabas ng Voltes 5 at 14 pang robot shows dahil sa mga reklamo na di umano, sinusulong nito ang karahasan sa mga kabataan. Ngunit, merong mga nag-isip na baka may iba pang dahilan ang diktador? Korte Suprema ang nagsabi niyan, diktador, hindi ako? Na baka may iba pa siyang dahilan para patanggalin sa ere ang naturang anime? Bakit? Ano nga ba ang kwento ng Voltes 5? Tungkol lang ba to sa paglaban ng mundo, sa paglusob ng mga Bozenian? Alien? Hehe. Spoilers, hindi ito ang kwento ng 5, ng Voltes 5, ng Voltes Team, kundi ng ama ng 3 sa kanila, si Professor Go o si Dr. Armstrong. Kailangan ko banggitin pareho, pinapahirapan tayo ng Wikipedia eh. Isa siyang Bozenian, pero hindi lang siya basta-bastang Bozenian. Bahagi siya ng royal family. Pero dugong bughaw man si Prince Lagur o Baron Hrothgar, orihinal niyang pangalan, wala naman siyang sungay. Horns. Tinago niya ang kondisyong yan dahil sa kanilang lipunan, inaalipin ang mga walang sungay. Diskriminasyon. Muli, us versus them. Kahit na nagsikap siya para maging Chief Science Minister, baliwala yan nang ibuking ng kanyang pinsang si Zhu Zambajil ang kanyang lihim. Sikreto. Kinulong si Prince Lagur o Baron Hrothgar, pero nakatakas siya sa tulong ng mga walang sungay. Pinamunuan niya ang isang pag-aalsa, revolusyon, ng mga walang sungay na Bozenian laban sa mga puwersa ni Zhu Zambajil na naging emperador na at sa nagaharing sistema. Subalit, wala. Nga, talo sila. Para manatiling buhay ang pag-asang makakalaya ang mga walang sungay, tinulungan nilang makatakas, makaalpas si Lagur, Hrothgar, hanggang sa mapadpad siya sa mundo. Earth. Dito, nagkaroon siya ng pamilya. Subalit, kanya itong iniwan para bumalik sa Bozenia o Bozan para tangkaing makipagsundo kay Zhu Zambajil. Wala nang naging balita pa tungkol sa kanya simula noon. Kaya akala ng lahat, namatay na siya. Tama na. Hanggang dyan na lang ang spoilers tungkol kay Prince Lagur, Baron Hrothgar, Dr. Go, Professor Armstrong. Samantala, marahas at berdugo si Zhu Zambajil. Pinag-utos niyang lusubin ang lahat ng mga planeta. Para sakupin ang mundo, pinadala niya si Prinsipe Hynel, Prinsipe Zardos. Mas kwento ni Prince Hynel, Zardos, ang Voltes 5 kesa sa Voltes 5. Gets ba? Tinuturing siyang anak ng isang traidor na hindi niya nakilala hanggang sa huli. Sa huling episode. Nakita ni Hynel, Zardos, ang paglusob ng mundo bilang paraan para linisin ang kanyang pangalan, i-redeem ang kanyang sarili.
Hindi lang pagkatalo kay Voltes 5 ang hinarap ni Heinel o Zardos, kundi ang pagtatraidor ng mga mismong kakampi niya. Bakit? Hindi ko na isuspoil yan dito. Panoorin nyo na lang. Muli, hindi tungkol sa Voltes team ang Voltes 5. Hindi tungkol kina Ipe, Mine, Omine, Mark Gordon. Hindi ako nagsasalita ng Hapon eh. Hindi rin ito tungkol kay Megumi Oka, Jamie Robinson, at lalong hindi tungkol sa mga magkakapatid na Go o Armstrong. Okay, sa simula siguro, nakapokus ang unang mga episode para makilala natin sila. Laging nagtatalo sina Ipe, Mark, at Kenichi, Steve, tungkol man sa ina ng mga Armstrong o sa kabayo ni Mark. Sa mga huling episode ng serye, mga episode 30, ganun, init ulo si Ipe, Mark, samantalang si Kenichi, Steve, siya naman ang kalmado, voice of reason. Si Little John naman may robot na octopus na ang pangalan ay Tako-chan o Octo-1. Pero yun lang ang naaalala ko tungkol sa kanya. Wala na akong maalala tungkol sa iba pang mga kasapi ng Voltes team. Tila nawalan sila ng karakter. Their personality took a backseat. Nung dumating na yung main plot, yung tungkol kay Dr. Go, Professor Armstrong. Hindi fleshed out ang Voltes 5. Yan ang kahinaan ng original na anime. Tingin ko, pwedeng talakayin, pwedeng i-explore yon ng live-action remake, tokusatsu ng GMA. Paano makakaapekto ang personality conflicts nila hindi lang sa paglaban sa mga robot o halimaw ni Prinsipe Heinel, Zardos, kundi pati na rin sa pagtulong nila sa misyon ni Dr. Go, Professor Armstrong. Imposible namang lagi silang nagkakasundo, di ba? Halimbawa, papayag na lang ba silang lahat na si Kenichi, si Steve, lagi ang leader, ang laging nagmamaneho ng ulo, ng utak? Tao sila, gaya natin. Okay, spoilers kalahating tao, pero alam nyo na gusto kong sabihin. Dahil tao sila, nagkakamali rin. At dahil tao rin sila, sigurado may magiging love triangle dyan. Parte na yan ng teleseryeng Pinoy. Di lang yan nagsimula sa halik o sa my husband's lover. Paano kaya yan makakaapekto sa samahan ng Voltes team? At paano yan sasamantalahin nila Prinsipe Heinel o Zardos? Pwede ring talakayin ng live-action remake ang sakit na lumaking walang ama, sila Kenichi, Steve, Daijiro, Big Bird, Yosh, Little John. Muli, imposible namang wala silang sama ng loob kasi iniwan sila ng kanilang ama. Kahit na marangal ang kanyang pinaglalaban. Absentee father. Kung tutuusin, parang OFW yung tatay nila eh. Pwedeng i-explore ng remake yung unti-unting pag-unawa at pag-intindi nila sa pakikibaka ng kanilang ama. Pwedeng sa simula, kontra sila sa pinaglalaban niya kasi ang gusto lamang nila, makapiling na lamang siya at manatili siyang buhay at ligtas. Pero, may isip nila na selfish yon. There is something greater than themselves na hindi magiging maginhawa at masaya ang buhay kung nagdurusa ang kanilang mga kababayan o kaplaneta. Sa karakter naman ni Dr. Go, Armstrong, pwedeng ipakita ng remake na meron siyang agam-agam, pag-aalala, merong tuligsaan, conflict, sa pagitan ng kanyang tungkulin bilang ama, duty as a father, at tungkulin bilang pinuno, duty as a leader, duty to his race, tungkulin sa kanyang lahi, at ang tungkuling labanan ng diskriminasyon, ang diktadura. Kasi
Sa anime, determinado si Dr. Goe, determinado si Professor Armstrong. Nanindigan siyang hindi niya maaaring makapiling ang kanyang mga anak habang hindi pa niya napapalaya ang mga kapwa niyang walang sungay. Siguro naman, sumagi sa kanyang isipan na piliin na lang ang kanyang pamilya, ang komportableng buhay, kaysa makipaglaban pa. Pwedeng komentaryo yan sa ating kultura, sa kulturang Pinoy, na malaki ang papel ng pamilya, na mayroong positibo at negatibong aspeto. Halimbawa, political dynasty. Balik tayo sa Orig. Bakit ba ito pinatanggal ni Marcos sa ere? Dahil ba sa karahasan? Sa violence? Dahil ba sa kwento nitong tungkol sa himagsikan at paglaban para sa kalayaan? Nalaman ba niya kung tungkol saan ang palabas na to? May oras ba siya para manood ng anime? Kung ano man ang tunay na dahilan, hindi maitatanggi ang naging impluensya ng Voltes 5. Naging simbolo ito ng pagkontra sa diktadura. At ito rin ang nagpasimula sa anime craze noong dekada 90. Kaya parehong marshmallow babies at batang 90s ang lumaki sa palabas na ito. Magkaiba nga lang yung dub. Yung nauna, Ingles. Yung sumunod, Tagalog. O Filipino. At madadagdagan pa ang mga henerasyong may impluwensyahan ng palabas na ito ngayong darating na ang remake. Sana lang maganda ang kalabasan ha. Kasi hanggang dyan na lang. Nawawala naman yun eh. Lost media. I-like at i-share ang video na ito sa social media. Mag-subscribe at pindutin ang batingaw o bell para mapanood agad ang mga baliktanaw. Mag-comment sa YT page ng video na ito. Panoorin ang iba pang mga video. Suportahan ang palabas sa PayPal, sa Patreon, o sa Brave Rewards sa Brave Browser. Salamat sa aking kapatid na si G-G Arts para sa mikroponong gamit ko ngayon at sa aking avatar. Tignan ang kanyang mga gawa sa mga link sa description. Salamat, hanggang sa muli, at ingat!